Yan. So, good morning po sa bawat isa. So, sa mga nagtatanong po kung pwede yung Cairo sa mga bata. So, ito po, ipapakita ko sa inyo kung paano po. At okay na okay po sa kanila ito. Dahil sila po ay makukulit maghapon, kaya marami pong na dislocate na mga buto yan sa kanilang mga spine. Kaya kailangan po ng adjustment para manatili at maayos at matibay ang kanilang buto. Ayan. So, ito po yung daily routine ng kanilang pagkakairo. Dapa. Kagat lang ng gulay niya at masakit. Ayusin mo yung pamo. Dede. Didi. Ayan. So, kapag bata, konting konting push lang yan. Parang ganito. Masakit. Hindi pa ba nga. Sakit. Kuha ka ng unan doon, bebe. Ayaw. Jel, kuha ka ng unan. Ayaw ko. Kaya patay na si Jyrel. So, pwede sa mga bata. Side. Magpaganito ka na. Ay, utot naman si Papa dito. Yan. Ganyan. Ang paa mo. Yan. Ang kamay mo. Ilak mo. Ilak. Lagay mo dyan. Yan. 1, 2, 3. Kabila. Sakit. Sakit. I-stretch mo yung paa mo. Upo. Upo, harap dito. Yun. Lugo. May paikat to ata. Ni Ayaw. Sister Eva. Ayaw. Yung kulugo mo. Ano yun? Marami yung sa kamay mo. Ilang piraso? Isa lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayoko. Ayoko. Ay. Ayaw ko. Mama. Mami. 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 Aw, hindi ako makahinga. Sa? Hindi kita iiwan. Now, next. Yung batang makulit, ikaw. Ano pa? Batang makulit. Ano yan? Talagang nakulit. Ano yan? Okay yan. Hindi yung cellphone ni Mama. Kulit. Hayaan mo muna yung cellphone. Side, please. Ito po ay 5 years old. Kaya pwede. Kabila. Jel, next. Liz. Doon na maingay mo. Wala. No. Yan. Sana spa. Ano sa ki. Aw. Ayan. Side. Talagang makukulit. Makukulit. Yung paa mo. Kabila. Nagluto mo. Andre. Nakautot. No. Ay.
Pay na ibarsa ka jay, dabulo na jay. Ate na. Natamaan. Tamaan ng Bato. Ng lalaki na tita. Yan, tapos na. Hindi mo kaya nun. Tapos Pay, na. oh, yun, tapos na po. Tapos na sila na ano, yun, kung paano gawin po sa mga bata. So, pwede po yun para sa mga bata. Mas beneficial sa kanila dahil bata po sila, may arrange po agad ang kanilang mga buto. Yun, kaya napakaganda po nun. So, pwede po yun ng ano, pwede po yun sa kanila every week, kahit isang beses lang dahil sa kanilang makulit na paglalaro. Yan. Kahit na yung mga matatanda nga sa maling galaw lang, kakaroon na ng disalignment sa kanilang mga buto, lalong-lalo pang mga bata. Kaya napakaganda po sa kanila yon. So yun po, sa mga nagsasabi kung pwede sa bata, pwede po. Ayan, pusa, pwede po sa pusa yan.